Sa kahabaan ng maginhawa, may lugar na pwede ka kumain, magkape at mag-inom. Ngunit may mas malalim na kwento kung paano nag-umpisa ang restaurant na ito. Back 2023, na-depress ako and I was really longing for a safe space, no? Parang naglulong ako doon sa pakikipag-usap sa mga kaibigan, Mafi. Siya lang actually yung mini-meet ko na kaibigan ng 2023. Nasa-share niya na pag nangingibang bansa siya, nag-visit siya ng plantation. Naniniwala kasi siya na para malaman yung culture ng ibang bansa, no? Kay Ernest Hemingway na she needs to visit yung bar. Doon nag-umpisa yung aming idea ng The Sanctuary Cafe and Bar. So pinangalanan namin tong The Sanctuary. Actually, yung mga coffee namin, it's a distinct single origin coffee, no? We are proud to say na kami lang yung nag-o-offer talaga and kami mismo yung nag-aangkat, no? Ng mga coffee luwak beans and dalhin dito sa Pilipinas from Bali. Kung gusto mo ng tahimik na lugar habang nagkakape, meron silang mini library. It is really our sanctuary and it can be your sanctuary as well. At hindi pinalampas ng ating mga food explorer ang mga pagkain at drinks ng The Sanctuary. Woo! Asian-inspired ang mga pagkain dito, tulad ng Wagyu Sweet Potato Miso Bliss na inspired sa isang street food ng Taiwan na mas elevated dahil sa Wagyu. Matitikman din nila ang crispy tofu in garlic sauce with pickled crunch. Ito naman ang version nila ng sikat na stinky tofu ng Taiwan. At ang Wagyu on cabbage omelette miso blaze naman ay inspired sa Japanese okonomiyaki. And chef, balita ko may ano pa kayo dito, may extra pa kayong magic na ilalagay dyan. Oh, hindi pa pala to ano. Oo, pre, meron. kulang pa yan. I'm a big fan of omelette din, tol. Like, I mean, breakfast guy talaga ako. So, hindi nawawala yung omelette. Every time na nagluluto ako ng breakfast or I'm going outside to get breakfast, if you guys are particular in counting your calories or yung macros, nagka-count kayo, swak to, bagay to sa inyo. Diba? Plus the protein, diba? Sa Wagyu. Approve for me. Approve, buddy. Ito, punta naman natin tayo dito sa tofu kasi Yes, sir. I think this is better na kainin natin agad eh, lalo na pag masoak siya sa sauce. Dink bro, dink it. Dink, dink. Ayun! Not dali. I like it. Ang sarap. Mainit pa. It's best to eat talaga while it's like when it's served hot, while it's crispy. The sauce is really good. Approve naman to. Approve, Dito naman tayo. approve. This is the Wagyu on sweet potato miso bliss. Dink. Dink bro. Yes, sir. Sabay pa yun. Sabay eh. Sabay na sabay. Ay, interesting ng lasa kasi andun yung tamis, and then andun yung Saltiness nito. Yeah, oo. Sweet and salty. sweet and salty. And they added something for the texture. Kasi pag sweet potato, ginawa mong mashed, it's very, very soft, very mushy. And then andun yung starch din, di ba? So nagawa nilang parang it's solid siya na cake texture, may chew siya. Hindi lang siya parang Rectang andun na kaagad. mush lang Oo. siya. So ayun, may bite to it. So the texture talaga really adds to the whole experience. And of course, after nating kumain, syempre, it's time for coffee. Coffee. time naman. At tutulungan tayo ni Ate Rose ngayon. I-demo niya sa atin kung paano gumawa ng... Coffee luwak. May expectation na ako na special tong kape nila. Ayan. Satisfying siya tignan eh. Ayan. Ang sarap. Ano ba rin? Ang sarap. Di ba? Yeah, very strong coffee taste. Andun yung aroma, yung... Medyo may manamis-nis na konti. Yes, and then, yun, given, strong siya, strong coffee. Oo, talaga. Yeah. May gising ka talaga dito. And of course, syempre, habang napasarap yung kainan natin, syempre, tinawag ko na yung best friend ko. Welcome, Miggy! Yes, sir! Yes, happy hour, happy hour. Happy hour na eh! Kailangan na rest ba? Oo, kailangan ng ka-happy. Ito na nga yung drinks natin po, mga ka-explorer. Ito, the first one is the Great Gatsby. Gatsby. Ito yung Queen Bee. Okay? And then the Pink Bahaghari. Okay. Ano sa'yo? I'll pick Queen Bee. Oh, ikaw na sa Pink Bahaghari, pare. binigay. Kasi ito ang kukunin ko eh. Parang may gold siya, oh. Tako. Giraw. Sige, tilawin ka Salay lang, daw, eh. salay daw. Lamay kayo. Lamig kayo. Tamis, tamis. Tamis. Well, strawberry, unsa man. Strawberry, unsa may... Strawberry. Ah, Hindi, unsa very, pa? very. Strawberry sugar.
Din. Siya. Sabi ko, yun. Gusto susubukan? Maraming gusto susubukan. Oo, game. Switch tayo. Ilalagay ko na to dito, ah. Oo, sige. Ayan. Ako aning testingan ang Great Grabs, Sige. baby. Ako ano yung pigmari ba rin? Swap na Swap, sabi. Swap. Huwag yun dahil siya. Oh, nakailang ho ka, di ba? 3 who. Tatlo ho yun, pare. Kasi tatlo tayo eh. Mas malakas to. Kaysa dyan. Oh. Eto, very strawberry based. Yan. Strawberry based. Malakas pa rin, malasa pa rin yung alak. Yeah.